Hello guys, this is Malditong Pinoy Vlog. So for today's video ay nakikita nyo naman sa ating screen kung ano ang ating topic for today. So ang topic natin guys ay tuturuan ko kayo kung paano mag-apply ng ads break sa Facebook page natin. So ang pareho lang din to guys ng YouTube na kailangan mo mag-apply ng AdSense para kumita sa iyong YouTube channel. So dito sa Facebook, ang a-apply mo naman ay tinatawag nilang ad breaks. So kung ang YouTube ay merong AdSense, ang Facebook ay merong ad breaks. Ad breaks ang naglalagay ng mga commercial sa mga videos natin na i-upload natin sa Facebook page natin. Sila rin yung magbabayad sa atin para kumita tayo o sumahod dito sa Facebook natin. So simulan na natin guys kung paano at ano ang step by step ng pag-a-apply ng ad breaks sa ating Facebook page. Okay guys, simulan na natin kung paano. First, punta tayo sa ating Facebook page. At kailangan nating pumunta sa setting. Pag-click natin ng setting, pupunta tayo sa page info. So waiting tayo. So sa page info guys, nandiyan yung mga kailangan nating fill upan at kailangan nating i-type yung mga importante mga information na kakailanganin natin para kay ad breaks para sa Facebook page natin at para tayo ay ma-monetize. Katapos noon ay pupunta tayo sa templates and tabs. So dito guys, pipili tayo kung ano yung magiging templates ng ating Facebook page. So nandiyan yung kung business ba gusto nyo, kung services, so politics, or remembrance and cards, shoppings. So akong napili ko guys is video and page. Kasi mahilig ako mag-video at mahilig ako mag-edit ng mga video. So yun, doon ko ilalagay yung mga i-edit ko mga video sa aking Facebook page. So yun, pagkatapos nang punta tayo sa general. So punta tayo sa homepage ng ating Facebook page. So waiting lang tayo guys. So pag nandiyan na tayo, syempre kailangan natin isaalang-alang din yung picture or ating profile picture sa ating Facebook page. Kailangan din yan. Saka yung ating banner, kailangan mo din pasukan yan ang banner. So yun na nga guys, pagkatapos nun ay pupunta tayo sa about. Pag click natin ng about, yan, pag click natin ng about, may mga personal information din dito na kailangan natin pilapan, katulad ng category, name, username, yan, kailangan din natin pilapan yan guys. So yung mga iba pang mga kailangan pilapan sa baba, pwede rin nating pilapan yan. Importante din yan. So ngayon ako hindi ko pa napipilapan kasi mamaya ko pa siya pipilapan kapag natapos ko na itong tutorial. So pagkatapos yan guys ay na ano nyo na pilapan nyo na lahat, punta na tayo sa Chrome at magbukas tayo ng ad breaks. So search lang natin sa Google Chrome yung ad breaks. So guys, yung ad breaks nga pala, siya yung parang AdSense ni Facebook. Kung ang YouTube ay merong AdSense, ang Facebook meron namang ad breaks. Siya yung magpapasahod at maglalagay ng mga ads sa videos natin sa Facebook page pag tayo ay na-monetize na. So yan guys. So nandito na tayo sa website ng ad breaks. So pagkatapos noon ay check now lang natin kasi yan na yung i-search nyo na o ililink nyo na kagad yan sa Facebook page natin. Kasi madidetect niya na yan na meron na pala yung Gmail mo, meron ng Facebook page.
naka-connect na yan. So waiting lang tayo guys. So sensya na, mabagal po ang ating internet. So yan. So basahin lang po natin yung mga reminders, mga sinasabi diyan ni Facebook ay ni ad breaks. So sa baba niyan guys, doon naman nakikita yung monetization requirements ni Facebook ay ni ad breaks. So syempre sa YouTube merong requirements para tayo ay ma-monetize. Sa Facebook page meron din tayong requirements para tayo ma-monetize ni ad breaks. So yun na nga guys, sa taas niya na yung aking Facebook page name. Sa baba ay syempre una kailangan natin ng 10,000 followers or likes para sa ating YouTube page. At meron tayong kailangan natin ng 1 minute views for 3 minutes videos natin na i-upload sa ating Facebook pages. So nandiyan na yan. So yung pangatlo guys, yung kulay green, yan ay nagiging green kapag naka 30 days na ang iyong Facebook page. Ibig sabihin pwede na siyang i-allow na matuturingan na siyang Facebook page talaga. So katapos nyan, so yung sa baba naman yung may kulay dilaw, country availability, kailangan din nating hanapin yung country na talagang available ang Facebook doon. So sa akin dito kasi country availability, kulay dilaw siya para siyang nagwa-warning, hindi kasi siya available dito sa Brunei. So yun lang. So yun makikita nyo sa taas guys, yung pangalan ng aking ad ng aking Facebook page ay merong not eligible, ay not enabled, kasi hindi pa nga siya ay not eligible kasi nga hindi pa niya nakukuha yung requirements na kailangan ni ad breaks para ma-monetize yung Facebook page natin. Kapag nakuha mo na lahat yon, mag-e-enable na yan siya para din siya sa AdSense ni YouTube sa monetization. So sa baba niyan guys, makikita natin yung Creator Studio. So sa Creator Studio guys ay nandiyan na yung nakalagay yung mga analytics ni ad breaks para sa Facebook page. So pwede nyo siya dyan i-search. More moments later. So yun na nga guys, click natin yung get started. So i-direct niya tayo sa Creator Studio ng ating monetization for Facebook page. So may dalabas na mga dialog box diyan guys. So kapag una pa lang at first time yung pa lang magbukas ng ganito, i-tutorial niya kayo kung ano yung mga nakalagay diyan sa loob ng Creator Studio ng Facebook page for ad breaks. So yan. So pwede nating i-skip lang yan o pwede rin nating basahin para mas matutunan natin kung ano yung mga rules at regulation ng ad breaks ni Facebook. So yan, nakalagay lang dyan. So sundin lang natin guys yung mga pwede nating skip yan. So go back, mga ganyan. So yun nga guys. Syempre guys, sa monetization ng ad breaks ay para din yan sa YouTube. Meron din siyang mga rules at regulation na dapat nating sundin. Lalong-lalo na yung copyright. So para din siyang nasa YouTube na bawal yung mga copyrighted videos o copyrighted music na gagamitin nyo para sa content na i-upload nyo sa inyong mga Facebook page. So guys, meron din na pala itong dito sa Creator Studio na to, meron din ditong mga music na libre nyong i-download. So mamaya ipapakita ko sa inyo yun. So ngayon nandito tayo sa mga videos na in-upload nyo na. So baga nandiyan na yun, naka-update yan lahat. So makikita nyo ngayon dyan guys, wala pa akong masyadong mga views or ano kasi kakaksimula ko pa lang din naman at
talaga ako nag-focus sa Facebook. Hindi ko din kasi alam na meron din pala ditong AdSense. Ngayon ko lang din natutunan, ngayon ko lang din nalaman. So yan yung makikita yung mga videos na i-upload mo. Pwede nyo siyang i-edit o pwede nyo siyang palitan ng mga information. Kung naka-public na ba siya, naka-stream na siya, nandiyan yan guys. So sa gilid niya yung mga choices kung paano ito. Nandito tayo sa Insight Performance. So dyan yung makikita yung performance ng bawat video na i-upload nyo sa inyong Facebook page. So pareho lang talaga siya ng AdSense or ng monetization ni YouTube. So yan, dyan. So ito yung mga tutorial ng apps na to, ay nung site na to. So close lang natin yan. So okay, so yan, dyan yan guys, yung performance ng bawat videos o mga total performance ng videos ninyo. Yan, mga diagram ng bawat videos na inyong in-upload sa inyong Facebook page. So guys, kung mag-upload kayo ng mga videos nyo, mag-iingat kayo sa copyright. Huwag tayong gagamit ng mga copyrighted na videos. Yung kukuha tayo ng mga videos na hindi sa atin tapos i-re-upload natin sa ating pages, hindi yun talaga pwede. Copyright talaga yan guys. Magkakaroon tayo ng problema sa monetization ng inyong Facebook page kapag ginawa nyo yun. So ito yung guys yung sample ng mga music na libre at hindi copyrighted. Pwede natin siyang i-download. Marami yan guys, marami kayong pagpipilian dyan. Yan, mga music yan na pwede nyo i-download at para magamit nyo sa inyong mga videos na i-upload nyo sa Facebook page. So sa pag-download yan guys, i-click nyo lang yung arrow down na nasa gilid ng play. Pwede nyo siyang i-play muna bago nyo siya i-download. So nandiyan lang, marami yan guys, pwede kayong mamili. So yun lamang guys ang ating tutorial for today para sa inyong pag-a-apply ng ad breaks sa inyong Facebook page. So kung bago ka lang dito guys sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe at click the notification bell para lagi kayong update sa aking mga videos. So don't forget to like at to share na rin guys ang ating videos for today. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless.